Iba naman yan. Bakit Josie pangalan mo? Katie pa na lang. Kasi, birthday mo ba ngayon? Ano? Kala ko pinangalan mo kay Josie. Rizal. Bakit Josie pangalan? Kunti po kasi yung pangalan ng tatay ko. Tapos yung nanay mo, Tita. Sino? Corazon. Corazon. Kaya Josie. Josie David po Josie po. Post. Ikaw ay nakatalugan kanina. Ilan ba yung nabangan mo mga barya na nilili ko? 5 piraso. Tama ka. Dahil sa tamang pagbilang mo ng mga barya, Josie, ay nanalo ka ng 1,000 piso. Ayan, congratulations at Happy New Year sa'yo, ha? Ano masasabi mo? Maraming salamat po. Ayun. At syempre, sabihin na, what's your favorite radio station? Hi, Lara. Ayan, 1169 for life. Ayan, congratulations again. Yun lang, inabingan. Talaga naman, no? Sa inyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ang Department of Education sa pakikisa ng Philippine Business Bank. Making things happen today ng RCBC Savings Bank. At ang inyong favorite radio station, ang Wow, ganda. Kaya lagi po ninyong tatandaan na ang pera o na ang barya ay tunay na mahalaga at mayroon pa rin halaga. O, mag-commercial break na tayo. Saglit lang to. Kumanta ka nga, sing ka nga, sing. Kumanta ka. Kaya manatiling nakikialam mo na yan. Dito naman sa inyong paborito. Huwag mo kasi sabi. Ang One Rum ESQ. Kaya kilalang isa sa pinakamag